Ano ka? Umulan-ulan pa po kinang-kina. Ano? Ulan. Mag-iwan kami ng bakas. Bakas ng gulong. Kaya, uran men, uran. Start po tayo sa 0-0 Sir, pag kailangan po natin gumamit ng 0-0 siya. Wala ko sa kakasabi niyan noon. Ha? Tama yung bunso ko man.
Saan tayo dadaan nyo yan? Sa may sa Comunidad, sa Comunidad. Doon, mas malapit dito. Love municipality lang to. Hindi siya province. Municipality pa lang. Kasi hindi hindi Sa ulan eh. hindi ano eh, hindi makita gaano eh. Pero, ganda. Sa ulan.
Ay, yung pupunta namin? Hindi buhay yan. Hindi siya buhay. Ay, vulkan yan. Hindi naman siya buhay. Ah. Kala ko vulkan nga, parang umuusok doon sa dulo. Malasin ko yan eh. Nagtataka ako, kala ko vulkan. Tali, parang umuusok sa dulo niya. May cross yan. Ay, may cross. May umakit dyan. Picture. Nag-high view. CI. Kasi may makurinyas ko ng tangan dyan. Ayan. Agak lang ang iadyan ko. Ngawit na. Bumili kang ano, harina? Harina. May sukli pa? Meron. Meron. Gabi tayo. Ah. Yun, oh. Alaman daw. It's fine. The moment of truth. Yung meron siyang ano, mayroon tayo nabigay mo. Ayun no, yung mouth. Ayan no, mayroong nakalagay mouth malaking po. Saan? So, mouth malaking po. Dahil si Lolo Monkey. Saan ka na palispak dyan? Saan pa? Kaya ba?
Marami gusto nila magpunta rin. Oo. Alam na nila kung paano kumain. Marami yung ano, yung yaman, yung mga pangulugang. Gobyerno kan. Oo din. Kulay buntot to nini. Oo. Ayaw ng boss sa Bagibayan. Yan daw para daw daan. Talaga sa mga ano po yan. Sumasayaw pa, pati po to. Sa kulay lugan to dua. Yung itong malawak. Ito. Ang ganito. Meron sa may poste ng... Yung lawak din pa. Padir mo naman sana.